kung bago kayo sa channel ko at bago din ako sa channel ko. Kaya don't forget to like and subscribe first. Okay, ang gagawin nato karong adlaw, Tagalog, sorry. Atong buhaton karong adlaw is mag-unbox na sa order sa Lazada. Atong itan-awon kung effective or quality ba ang atong napalit. So, let's try. So, maani siya ang atong na-order sa Lazada. Actually, duha ni sila, pero kaya atong una i-unbox. Unboxing. So, excited ko mo. Maani siya, guys. Kanang for the lighting sa photos. Ay, sa camera. Para lighting sa camera. Pero, worth of 487 kayo. Sakit pa sa bulsa sa atong mga new vlogger. Sakit pa sa bulsa, pero laban lang yun ta sa mga order, no? Balang wala kwarta. Sa atong abrihan. So, di na ito magamit gunting kay. Kaya naman siya sa kamot. Sa atong abrihan, ha? Pero I think tsada siya. Kaya na kag-abri. Thank you kay sa Lazada. And thank you po sa... Ano siya, guys, oh? Seller Center. Sa mga mahilig og Photoshop niya. Magamit naman niya siya og sa mga activity tomorrow. Sa ato na-abrihan. Dagan kay kong storya, no? Ato na-abrihan. Kaya kabalo, excited po mo. Na siya yung bag. Sabi ka cute. And... Oh, sorry. Diba? Nindot kayo siya. Then, pwede pa napapag-try zipper. Actually, wala ko idea sa photo. Pero, akong uyab nag-order ani. Isuguro po ko niya. Pero, let's... Ana-ana na siya, oh. Mga artista ba? Photographer, magod siya. So, wala mo tayong mga talent. So, ana-ana daw niya siya. Wala ko kabalo para sa bitaw ni Reflector. Basta, just follow my other video para po, mabalo na to kung para asa dahil ni for the next vlog. Ha? Sige. Next na to. Sa ating kadwa nga order, wait lang. Wala pala yun. Kini siya is next na to i-unbox is next na to abrihan gabi ka kuans lang kining kuan siya tire repair tools repair tools ni siya sa mga motor. So, sa mahilig sa motor diha nani siya sa Lazada mapalit ninyo, pero ato sang tanawon kung dako ba siya tabang or scam bata, pero sa 239 na nataan ni Tubeless. Okay, atong abrihan mga guys. Pero I think nakarap siyang tarong. Thank you kay Lazada sa first na ako nga ano. Wala dyan na disappoint mo. Yan atong try. Alam siya lukot-lukot gamay, pero nakarap po siya sa bubble wrap. Pero thank you gapon sa sealer. So, ano siya mga guys. Para sa motor ni siya ha, sa motor. Para sa motor. Tools ni sa motor. Tubeless wire repair kit di ay siya. Nara, oh. Nay guys, sa loyo, na yung mga kwadron sa mga pambuhaton, direct precaution, mga content, o instruction. Napod siya instruction sa loyo kung para asa yun siya, or kung sa pwede buhaton nato. Nice, safe, and ay na warning. So, ano siya mga guys. Tubeless tire repair kit. Kuha lang siya mga guys, 239. Thank you kay sa reseller. Worth it kay siya. So, wala ta na failed sa atong unboxing. Sa next na po na itong video, mag-order na po tag Lazada, dahil atong i-open, or at next na itong video, atong i-compare si Lazada versus Shopee with the same items kung unsay mas nindot sa ilaw quality or unsay kalainan. Okay? Bye! Don't forget to like in my YouTube channel. See you for the next video.